Mga kauga, ngayon bago ko po papakita sa inyo kung anong lulutuin natin, papakita ko muna po ang guwapo kong mukha, okay? Okay, pogi po yan. Ang lulutuin po natin ngayon ay pritong sinarapan, pero hindi talaga siya prito, ginisa siya pero tawag namin prito. Ito po yung mga ingredients. Meron po tayo dito 1/4 na sinarapan. Meron tayong hinimay na malunggay. Meron tayo dito 3 pirasong kamatis. Meron tayong siling haba. And then 3 cloves of garlic and then onion. White onion po. Yung ginamit natin kasi dito kasi hindi available yung red onion. And then meron tayo dito ginger. And then gagamit din tayo ng Ajinomoto seasoning. And then meron tayo ditong asin, and then mantika po, oil, and then black pepper po. Yun po.